What's up mga idol? So, good morning mga idol. Exercise lang sa'yo mga idol. Bagtas na bagtas sa'yo. Oh, hindi ka nag-view dito pita mga idol. Kita kayo dito ko ano, dagat. Exercise bundag sa'yo, grabe ka bugnaw. Grabe katugnaw mga idol no. Ako dito no. Exercise na exercise. No.